Welcome back, mga kaaldab. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny. At magbibigay na naman po tayo ng pinakamainit na update, mga kaaldab. Ito po ngayon yung pinaka-trending at talagang pinag-uusapan. Medyo mainit-init nga po ito dahil marami mga netizen ang nagsasabi nga, mga kaaldab, na matagal na yan. Kumbaga, paulit-ulit na lang, sinasabik lang po nila yung mga tao para abangan sila. Ginagamit na naman po si Richard Polkerson ng Eat Bulaga para tangkilikin, lalo na nga po ngayong sikat na sikat nga po si Richard Polkerson dahil katatapos lang po ng kanyang successful na concert sa US, mga kaaldab. At talaga naman pong dinumog daw ang Robinson Galleria, mga kaaldab. Ayan po ay base sa mga nakakita at nakapanood. Tayo naman po dito sa social media at sa channel natin, kung ano lang naman po yung update, eh yun lang naman po yung binabalita natin, di po ba? Yun lang masaya po rito kahit napakaraming toxic na hindi matanggap yung mga sinasabi natin, eh naandyan pa rin po yung mga true-blooded Aldab Nation. At dito na naman po sa mainit na topic, mga kaaldab, kayo na po bahala magkomento. Kayo na po bahala humusga kung sino nga po ba yung paniniwalaan ninyo, kung sino nga po ba yung sa tingin nyo yung nagsasabi ng totoo. Medyo tama po yung iba, medyo matagal na yan, kailan pa yan, ilang buwan na rin pong nakalipas, puro ganyan po, pero hindi naman nagkakatotoo. Tama po kayo. Well, sa mga nagko-komento na ganyan, 101% totoo po yun. Pero ang sinasabi po nila ngayon, mga kaaldab, eh bago. Ang kumbaga, ang palabas nila, kaya hindi po raw natuloy nung una dahil hindi pa raw po talaga alam at hindi pa kumbaga masasabing eksaktong pecha, buwan, kung kailan nga pong ipalalabas ang Startup PH ni Richard Polkerson Jr. at ni Bea Alonso. Kaya po hindi daw po talaga totally pumunta. Pero ngayon, mga kaaldab, eh kumpirmado na. Hindi naman po lingid sa inyong kaalaman na ipinalabas na nga po yung teaser at nagkaroon na nga po ng premiere dito nga po sa Robinson Galleria, mga kaaldab. Ibig sabihin yan, eh kumbaga totoo na na bibisita nga po dyan sila Bea at si Alden para lang po mag-promote, di po ba? Kasi malaking kumbaga yung Eat Bulaga, hindi naman sa pagkaan, malaki rin po yung may bibigay nitong ambag para lalong umangat yung teleserye ng GMA nila Alden, dahil hindi naman lingid sa inyong kaalaman na si Alden, eh Eat Bulaga rin ito talaga sumikat ng gusto. Hindi naman to sumikat ng dahil lang sa mga GMA, bagkos eh matagal na po yun, pero dito Eat Bulaga po talaga yung nagpatatak sa kanya na kapag sinabing Eat Bulaga, hindi mawawala ang salitang Richard Polkerson Jr. o Alden Richards, mga kaaldab. Pero hindi pa po nagsisimula o hindi pa po masyado o hindi, ibig kong sabihin, hindi pa naibabalita to o nai-update sa iba. Marami na pong komento, marami nagsasabi na magkakaroon nga po raw ng showdown, sana nga po raw eh merong production number si Richard Polkerson at si Mengay. Pero hindi po ganun siguro mangyayari. Ito, senaryo ko lang, mga kaaldab, ba? Hindi ko sinasabing tama ako, hindi ko rin sinasabing mali ako. Kumbaga, ito 'yung senaryo ko lang. Mukhang malabo pong mag-showdown, magsama. Pero ibig kong sabihin showdown, pero ibig kong sabihin po pwede pong magpaligsahan sa pagsayaw. Ibig kong sabihin tandem Maha Mengay Bea Alden. Pwede po yan, showdown, di po ba? O kaya Alden and Maha. Real talk to, mga kaaldab. Pero pagdating po kay Mengay, huwag po tayo umasa, di po ba?
at least kumbaga alam ninyo, di po ba, na maaga pa lang eh binibigyan ko na po kayo ng mga senaryo na po pwedeng mangyari yun, po pwede rin pong hindi, di po ba, depende po sa sitwasyon, depende po sa alam nyo na, ibig ko sabihin, eh paano kung batang hamog, di po ba, tapos si Richard Fulkerson. Marami na pong mga senaryo na naglalabasan, marami na pong kanya-kanyang opinyon, kanya-kanyang reaksyon. Maganda nga po ba yung kalalabasan? Papabor nga po ba sa Eat Bulaga? Papabor nga po ba sa GMA? O papabor sa Armin o sa Aldab Nation? Napakarami, di po ba? Pero ito'y base pa lang naman po sa mga senaryo nga po ng mga netizen, sa mga taong alam nyo na, yung updated sa social media. Ito yung sinasabi ko mga ka-Aldab, na kapag updated ka, mas marami ka agad mabibigay na impormasyon, mas maaga kang pag-uusapan at magiging trending. Real talk mga ka-Aldab, kaya ulitin ko, nung una marami pong nag-react, pero dito may dahilan na puro sila. Kumbaga kung bakit nga po na-delay yon, pero ito sinasabi nila, totoo na puraw, etc., etc. Pero wala po ako sa posisyon para pilitin po kayo. Ito'y base lang naman po sa mga komento, sa mga naglalabasan ngayon. Hindi pa tayo 101% sure. Pero ito'y malakas na ugong-ugong at sinasabi nga po daw mga ka-Aldab na kumbaga isang Eat Bulaga sa nakikita nilang magandang mag-guest. Dahil kung titignan mo naman po yung All Out Sunday, talagang bagsak. Di po ba? Eh sa 24 oras lagi naman siyang binabalita, pero ang pinaka ano rito, itong Eat Bulaga nga po mga ka-Aldab, di po ba, real talk to. Pero syempre hindi ko po kayo pinipilit, di po ba, ang sa akin, sabi ko nga po sa inyo, may kanya-kanya tayong pananaw at opinion. Ang sa akin lang eh kung panonoorin nyo o hindi, wala naman pong pilitan. Pero pag Alden at Mengay kasi pinag-uusapan, eh lagi po talaga nakatutok at sumusuporta ang buong Aldab Nation. At kumpirmado naman po yan. Di po ba? At least, alam po ninyo yung magaganap. At kumbaga, kung ano man po yung pinaka-latest pa rin na update, eh matututukan ninyo. Yan po yung kagandahan nyo dito sa channel ni Mr. Destiny. Kasi dito po talaga, pagdating sa Aldab, eh updated na updated kayo. Kaya wag na po kayong maliligaw pa. O pupunta sa ibang mga website na sa tingin nyo ay Aldab yung pala, ay puro Armin po pala. Real talk yan mga ka-Aldab. Well, hanggang dito na lang po yung updates natin. Kung gusto nyo pa po ng latest, tutok lang po kayo kay Mr. Destiny.